Hello, ako nga pala si Verskit. Guys, ngayon, panibagong tutorial na naman tayo. Namiss ko talaga gumawa ng tutorial eh. Lalo na ngayon na mas nagagamay ko na ako eh. Mas nagagamay ko na yung mga heroes. So, ngayon gagawin natin is Kaja tutorial. So, average ginagamit ko ngayon dyan. Okay, so pero pwede rin tong pull yourself together or pampabawas ng cooldown para sa flicker. Pero ito, medyo kakaiba yun natin. Medyo kakaiba tong Kaja natin kasi burst. Okay, burst type siya. Third build pa yung fleeting time. Okay, explain ko mamaya bakit third build pa. Pero yun, bago ang lahat, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Okay, yan, mag-comment kayo ng inyong mga suggestions and shoutouts. Okay, kung gusto niyo ng mga shoutouts dyan, i-comment nyo lang sa baba. And nga, so, unang item natin is mag-roam muna tayo. Okay, so roam lang. Syempre, supportahan yun nasa mid lane. Roam item and then clear ng minion wave. Okay, sobrang bilis na kasi mag-clear ng minion wave nito ni Kaja, no? So, syempre may passive pa siya. Okay, tapos yung first skill niya, talagang instant na lang yun. Instant clear na lang yun. And then, pwede na samahan mo. Pwede mong i-hit lang para bawas niya. I-hit mo lang yung buff kung sakali man na nagbabuff yung carry ninyo. And then, alis ka na para sa carry nyo talaga. Kunin mo yung minion wave, yung isang minion wave. Kasi for sure, di nakaabutan yun nung alam mo yun yung itong first na to. Tirahin ko, may lang. And then, ito nasa dulo. Yan, yung nasa dulo. Kahit na yan lang, i-clear mo yan. Para may konting XP ka. Tapos pag na-clear mo na yan, time mo na yan, darating na dyan yung support niyo. Okay, so bush gaming ka lang dito. Okay, pagka-clear mo, bush ka lang. Then spam ka ng first skill. I mean, matatansya mo naman. Sobrang laki nung tingnan nyo Ngayon, gaano kalaki yung first skill nito ni Kaja. Okay, sobrang laki, halos sakop niya itong buong mid lane. Okay, so talagang alam niyo, hindi niyo kailangang lumapit. Although melee type na hero to. Okay, although melee type na hero to, ayan, na ano niya yan. Okay, yan, tawag doon, may ano yan, tawag doon, may effect yan. Okay, na masyadong malang, hindi naman effect pero yung range ba. Okay, tapos yan, pag level 4 na kayo, okay, so ang iba kasi guys, ang ginagawa is flicker ulti. Okay, which is very efficient din naman. Okay, flicker ulti. And minsan yung iba second skill pag hindi available yung flicker. Pero siguro syempre mas mabilis talaga kapag flicker. Minsan talaga namamala yan. And then bugaan mo ngayon ng first skill. Sobrang up din nun, okay. Sobrang up din, okay. So nakita nyo naman, okay, solo kill pa lang yan. Pero ito ang pinakamalapit dyan, mag-gold tayo. So pinaka-essence ng tutorial natin. So bakit hindi hindi agad-agad fleeting time. Okay, so pakita ko sa inyo yung Calamity Reaper tsaka Holy Crystal kung gaano kalakas yung damage nya. Maglagay tayo dito ng damage bot. Okay, kung mapansin nyo tingnan natin yung damage nito guys. Yung nakita nyo, yung total damage output nya is 5,000. Okay, 5,000 yung total damage output nitong ultimate niya. Okay, so sobrang sakit na, okay, lalong-lalo na sa mga marksman, talagang butas na yung kung ano man yung dapat mabutas. Okay, and then kung mapapansin nyo, fleeting time pangatlo kasi ano na yun, mid game. Okay, tapos yung third build niyo, bahala na kayo sa buhay ninyo kung anong trip niyo. Pero tingnan nyo pumapakat. Okay, kung mapapansin nyo, madedelay nyo yung kalaban. May mga instances na ganyan na nadedelay nyo yung kalaban yun ng dalawang level gap. Siguro hindi naman ganoon talaga sobrang update kasi dalawa na yung item natin. Pero imagine niyo, okay, close to that. Okay, close to that yung magiging damage natin. Kung dati kasi ginagamit talaga fleeting time. Pero hindi naman kasi mayat maya ka makakapag-flick ay makakapag-flick ulti. Okay, so hindi mayat maya yun. Talagang timing lang din yun. Situational lang din yun. Hindi siya every minute, every 2 minutes. Actually, swerte na kung every 2 minutes may mahila ka On average siguro kung talagang matagal yung laban, mga 5. Okay, 5-6 okay na yun. Na pick offs, no. So kung papalakasin mo ngayon is yung first skill niya. Okay, yung first skill niya since malaki yung range. Okay, lakas pang visit kasi kapag alam mo yun, papalag pa lang sila pag nag first skill ka tapos nag-passive, lalapit pa lang sila sa'yo, sobrang lakas na ng damage mo. Okay, sobrang lakas na ng damage output mo. And then yung ulti mo, kumbaga pang lagaw-tak mo lang talaga ng buto, no. So nagets yun naman ako. So yung fourth build niyo, bahala na kayo sa buhay niyo kung gusto niyo pa ng mas makunat or yung mas damage type pala rather, no. Mag-build kayo nito. Itong nabuta ko ng title nito. Itong
yung Genius Wand. Pero kung gusto nyo naman na makunat, no, usually binibuild ko na dyan emo. And then next ko is yung tawag doon, emo, tapos yung Guardian's Helmet. Okay, Guardian's Helmet. Yun na yung binibuild ko dyan kasi ano na yun eh, tawag doon, yun na yung malupitan dyan mga ka-RG. Like sobrang lupit na rin talaga nun nung Immortality tsaka Guardian. Tapos pag nawala na Immortality, binibra ko ng Queen's Wings para ano. Okay, so ayun lang guys. So maraming salamat sa nanood. And hanggang sa muli ako, Saber. Like, comment, subscribe. Booyah. Hindi nadala ako sa bilog. Yung nadala sa bilog yun. Pero yun, Booyah.